Good day mga katita! Kamusta na po kayo? Today, magluluto po tayo ng cauliflower rice chow fan. So, ito po ang ating mga kakailanganin. 2 cups of cauliflower rice. Hindi ko po siya masyadong sa food processor para pagkakain natin meron siyang konting crunchiness. And then, 1 hot dog na hiniwa natin ng cubes. And 1 small onion, chopped. 2 to 3 cloves of garlic, minced. And 1 small carrot, diced. We have also 1 egg. And ground pepper, and also our cocoa aminos, 1 tablespoon. So let's go, magluto na po tayo.
katita, ito na ang ating cauliflower rice chow fan. Kita nyo ang color. So inviting, diba? And talagang masarap din siya. Napakadali lang na i-prepare at iluto. So I hope you're gonna try this also. Masarap siya for breakfast, even lunch or dinner. Masarap siya kahit na pritong egg lang or ano ang pang sabay mo sa kanya, or actually kahit wala siyang ulam, pwede na rin siya. I hope you will try this recipe, and don't forget to like, share, and subscribe my channel. Have a good day and God bless mga katita!